muling pinatunayan ng Manaoag National High School Robotics Team ang talento at husay ng mga kabataang Pilipino na kayang makipagsabayan sa pandaigdigang entablado. Ito'y matapos silang tanghaling kampiyon sa kakatapos na Revolution 2024 Robotics and Automation International Competition na ginanap sa University of Makati noong ika-6 hanggang ika-7 ng Disyembre 2024. Ang kanilang tagumpay, binigyang pagkilala ni Governor Ramon V. Gico III sa isang courtesy call sa Orduha Ceremonial Hall. Sa nasabing pagtitipon, inihayag ni Governor Gico ang kanyang suporta at paghanga sa grupo. Matapos ang kompetisyon, naghahanda muli sila para sa pagsabak nila sa EuroAsia at World Championships na gaganapin sa Antalya, Turkey at Rome, Italy. Sasabak din ng grupo sa International Robotics Championship sa Romania sa darating na Mayo. Dito, balak nila muling maiuwi ang kampyonato, bitbit ang bandila ng Pilipinas at ang probinsya ng Pangasinan. Samantala, natupad na ang matagal ng pangarap ng mga Pangasinense na magkaroon ng sariling dialysis center sa Western Pangasinan District Hospital. Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III, binuksan ito noong Lunes, January 20. Ang 15-seater dialysis center sa Alaminos City ay magbibigay ng libre at abot-kayang serbisyong medikal para sa mga Pangasinenseng nangangailangan. Sa loob ng 62 taong operasyon ng WPDH, ngayon lamang nagkaroon ng ganitong pasilidad. Labis naman itong ikinatuwa ng mga dialysis patients sa lalawigan dahil malaking ginhawa para sa kanila ang libreng dialysis treatment na handog ng naturang pasilidad. Valerie Dismaya, RNG News.